So yun guys, magandang hapon sa lahat. So ayun, dahil nga sa mga pinost ko, dahil na nag-open na yung border ng Japan, so marami na namang mga kababayan natin na gusto mag-apply dito, no? At yung patuloy yung kanilang mga pangarap na mag-abroad dito sa Japan. So ngayon, kumukuha ko ng mga information, no, sa mga legit na mga agencies, no? So yun guys, disclaimer lang po, hindi po ako sponsored ng mga agency na ito. Wala po akong personal na connection sa mga agencies na ito, no? So ito po yung aking share sa inyo, dahil po sa mga information na nakuha ko at galing po mismo sa mga trainee na nakapasok dito sa Japan na galing sa mga agency ito. So yun guys, tapusin niyo po yung video na ito at pakishare po para marami din yung mga makaalam ng bago mga agency, yung mga legit, no? So inaulit ko po guys, pakicheck po, pakidouble check po yung agency na ito. Kung legit pa rin sila o naka-register pa po ba sila sa PUAA. So iwasan lang po natin, no, nung mga ano, mga scammer, yung mga talagang hindi legit na mga agency, no? So yun guys, medyo mulan na. So ito guys, ang agency guys na isishare ko sa inyo. Magsisimula po tayo sa Central Visayas, no, o sa mga sa Region 7, yung mga Bisaya dyan. So itong agency na ito guys ay Golden Gateway International. Ito po ay agency ko at nasabi kong legit po siya 100%, no? So ilagay ko dito yung kanilang page, paki-check nyo po. Dahil nga po sa medyo meron pa yung mga corona, so try nyo po mag-online, no? At paki-check po yung mga lugar nila kung saan sila naka-locate, no? So yun yung una guys, yung Golden Gateway Manpower, no? Yan po yung agency ko, sa Cebu City po yan. At yung pangalawa na agency guys, nasa Cebu rin, ito po ay tinatawag na RACDAIS Japanese Language Training Center, no? At yung kakibat po nito ay yung kanilang parang sister company na agency, Racial Manpower Agency. So ayun guys, ilagay ko dito yung kanilang mga Facebook page para ma-check nyo lang through online, no? At yung sa ano naman guys, sa Luzon mismo, no? Sa Luzon na part kasi guys, medyo marami talaga natatanong din. Yung sa mga may Davao na part, ito ay galing po sa mga nandito na mga farmers po. Ito po yung agency nila na nasa Manila, no? Yung Royal Gym Resources and Manpower Development Corporation. So ito po yung kanilang Facebook page guys, paki-check po through email. Mag-send po kayo ng mga email nyo. At saka, meron pa po tayong agency sa Manila pa rin, yung UNO, Overseas Placement Incorporated guys. So isa sa mga legit po ito na agency dahil nakausap ko yung mga trainee na galing dito na nandito na ngayon sa Japan. So UNO Overseas Placement Incorporated guys, ito po yung kanilang Facebook page, paki-check po at sana po ay makatulong, no, sa mga bandang Luzon. At ito pa guys, yung isang nakuha ko, RHV Placement Agency International Incorporated. So nakuha ko rin ito sa isang information guys na legit po itong agency dahil may mga nakapasok na dito na galing sa agency na ito. So lahat po na agency nito guys ay through Facebook page. Check nyo lang yung kanilang page at mag-inquire kayo kung ano yung mga kailangan na isubmit. Kasi iba-iba pong agency guys, iba-iba pong mga kailangan na mga requirements, no? Sa amin po, sa Golden Gateway guys, iba po yung sa ibang agency. So every agency po guys may unique na mga requirements, no? At paki ano na lang guys, paki-check yung agency nila sa Facebook page. So inaulit ko po guys, paki double check po yung mga agency na ito sa PUAA kasi inaulit ko, wala po akong personal na connection sa mga agency na ito. Hindi po ako sponsor nila, disclaimer lang po. Ito po ay nakukuha ko ng mga information, no, galing po mismo sa mga trainee na mga nakapasok na sa Japan, no, lately sa mga pinost ko. So yung agency na yan guys, Netflix ko para ma-apply nyo naman, no, sa mga gustong mag-Japan. Tsaka may nakalimutan ako isang agency guys, bago lang to, nakakapasok sila this week lang, no, Elizabeth Recruitment Incorporated. So meron din silang page guys, paki-check po yung page nila at doon po kayo mag-inquire, no, kung ano yung mga requirements kasi sobrang dami na pong nagtatanong sa aking page, ano po yung mga requirements, paano po mag-apply. So ganito na lang po yung gawin nyo, check nyo po yung mga page nila kung saan kayo malapit at saka doon kayo mag-inquire kasi sila na po mismo yung taga-agency
mag-explain sa inyo guys kung ano yung mga kinakailangan, kailangan yung mga requirements, yung mga steps, yung mga instruction nila kung paano kayo mag-apply sa kanila mga agency. So yun lang po yung muna kong i-share sa inyo guys hanggang ngayon. Abang-abang lang po kayo no, kasi naghahanap pa po ako ng ibang agency na medyo malapit po sa mga lugar-lugar nyo. No, kasi may nag-inquire po sa akin kasi sa Davao na side, yung mga taga Davao na nandito kasi, nandun po sila sa Manila nag-apply, no? So lahat po ng mga agency na yan guys, paki-check po sa kanilang Facebook page. At sana ay makatulong po sa inyong mga pangarap po na makapag-apply at makapagtrabaho dito sa Japan. So yan po muna guys, at paki-share po yung video na ito para marami ding makaalam no, sa mga ganito mga agency, no? So ayun guys, maraming salamat po talaga sa mga tumangkilik sa aking mga videos, sa mga vlogs ko dito sa Japan. At yun po, Oscar Samanista, kasi umuulan eh. Bye-bye. Alam.